Makashoot, galawag na siyang kanding makashoot, oh. Oh! Ay! Apa yung manok? Guys, meron tayong tapawalan. Nire-release natin. Dahil classmate, ugihan kayo. Pwede din siya mga sawag tulo, upat. Pwede. Pwede, Muslim. Ilang Visayas, Ray. Mindanao lang. Oh. Mindanao na. Ugihan kayo. Mindanao ba? Asawa rag usa, di kahurot ay. Oh, nangyaring paano? Bandit pa? Mga bandit yun. Oh, ang iro mo rasag na og kanding oh. Tatakdan sa kanding. Kaya na, kanding na. Sige kanding. Kani kung Busay. tinginit na na. Sabi, bakaligaw yun busay. Ah. Sabi. Orang nga. Sabi, ipot doon na. Ito na, mahurot naman kita. Pinalaor ba? Okay, kayon ra ba? Asyuso man kanding nga da. Artik, eyo. Dinahog mo yun. Service yung mga kumpay oh. Daga kay mga skin Andre kay istam ko rin. Mga ito eh. Go! Ha? Kuan Pinoy, wala si Kulistar ba? Dahil ka ng Brazilian. Sige, di ulit, Matus! Sempur kena. Publika na ulit lagi. Ano ka man, Diyos? Yatagan ka gani nga, yatagan ka lumaya. Okay, lahat ka, sintos ka. Presentos ka na. Bala na, Roque. 300, wala. Ano? Sintos. 300 daw na kay ayaw ka niya ng 100 daw, yun.